Foodies buddies! Welcome back to another mukbang! So, for today's mukbang, ang kakainin natin ay itong Nino's home rice recipe. Ito siya. Meron din ako ditong lumpia and yung pork. So, yan. And kung bago ka lang sa channel ko, this is a cooking and mukbang channel. I hope makapag-subscribe kayo and maging foodies buddies tayo. So, let's start. Blessed be our praise, the waters you from thy bounty, Christ our Lord. Yan, meron din ako ditong crackers, Oishi prawn crackers. So, tikman na natin to. Yan, guys. Birthday pala ng mama ko today. Happy birthday and shout out to Verna Tabaco. Happy birthday, ma. Ang sarap niya. Bongga na bagay. Nanunuot yung timpla natin, guys. Yan. Tingnan natin tong ribs. Galing to sa mama ko. Perfect combination. Dito na ako nagmukbang kasi tulog yung asawa ko. Kaya ayoko na siyang istorbohin. With vegetables. Ang sarap din ito is para sa kanin na.
Yan, one down. Ito tayo sa ano, small, medium, large. Ayan, tubig muna tayo. Sarap. Parang nagpa-party yung bibig ko. Sarap. Ang sarap, guys. Tamis. Ang sarap ng kaldereta ng mama ko.
Maubos. Last bite. So, yan. Tapos na akong kumain, guys. And I hope nag-enjoy kayo sa kinain natin today. Or kinain ko today. So, thank you so much. And I hope you like, share, and subscribe to Foodiez Cravings. And shout out to all the supporters. To the Team Blessed, LS Fam, Team Premier, sa mga members ko. Manang Pinay ng Switzerland, and Blessed Heartfield, sa lahat ng taong sumusuporta. Ayan. So, thank you so much for this, buddies. Goodbye! See you on our next mukbang!